Nagkadaiyang at home with GMA Regional TV. Good morning o bangon-bangon na mga kapuso. Let's start our week nga good vibes lang. Diba, Atty. Resi? Mayong buntag. Good morning, Sabsay. Tama ka diha. Kay karong Monday, it's always a fresh start and a new beginning. Mao nang excited na kayo ko mga kapuso sa atong mga makahinabi karong semana, kay sigurado kaayo ko daghan kaayo tagkakuhaan ug inspirasyon lalo na para sa atong mga kapuso viewers. Kaya naman mga kapuso, this morning atong sayron kung uns kining resin art nga nauso karong panahon sa quarantine. Kay makauban nato ang resin artist sa Davao City nga si Ojidi Fabria. Samtang Atty. Resi, akong makauban ang usa ka proud Mindanawan nga naghatag og dungog didto sa laing nasod. Kung unsa kaha na, atong sayron unya taod-taod, kauban si Ikera Olandeska. Ug sa best talk ako makachikahan pagbalik ang kapuso comedy genius, the one and only Sir Michael B. Una ka na mga kapuso, nasayod ba mo nga magsugod na unyang gabii ang usa sa mga pinakaimportanteng kasaulugan sa atong mga kaigsuunang Muslim? Kini mao ang Idil Adha o Feast of Sacrifice. Ang Idil Adha ginasaulog sa katapusan sa Hajj nga usasab sa 5 pillars sa Islam didto sa Mecca. Usa kini ka selebrasyon alang sa pagsakripisyo ni Prophet Ibrahim sa iyahang anak nga si Ismael kang Allah. Ginasaulog pod sa atong mga kaigsuunang Muslim ang adlaw pinaagi sa pagsakripisyo ug usa ka mananap ug pag-apod-apod og mga pagkaon alang sa mga nanginahanglan. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang istorya sa usa ka Cagayanon nga awardee sa usa sa mga prestiyosong tunghaan sa nasod Amerika. Atong sayron ang iyang academic journey ug kung paunsa siya nahimong garbo karon sa Cagayan de Oro City. Atong makauban si Ikera Olandeska. Ikera, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Good morning, Sir Cyrus, and good morning, everyone. Hi, I am feeling super honored and grateful to be here. It's fantastic that you all took the time to be here and listen to me. Glad to hear nga you are doing great right now. Apan Ikera, firstly kindly introduce yourself to our kapuso viewers ug a little bit of background na lang pod sa imong academic journey sa Stanford. I am a Systems Development Director currently at Little Me Academy. I recently graduated high school from 2 schools. That's both Little Me Academy here, which is a school that both my parents own, and Stanford University Allen High School, which is based in California in the USA. I have been studying at Little Me Academy since I was very young, from preschool to grade school all the way up to high school, junior and senior high. But at the same time, when I was in 9th grade, I really wanted an academic challenge, and my mom was so supportive of me. She looked into a bunch of schools. She found Stanford Allen High School. She suggested that I apply to that school. It was very difficult, lots of essays, lots of tests, all the requirements, but I'm so lucky and blessed that I was able to get into the school. And so from 9th grade to 12th grade, I studied in both Little Me Academy and Stanford Allen High School, and recently graduated from both schools. Maayo kay nakasulod gayud ka sa online high school program sa maong university. Pero Ikera, unsa ba kalisod ang pag-eskwela sa new normal setup? O we all know nga mga foreign students sab ang imong kauban. Right, I think that's an excellent question, and I'll answer both parts. The first one with regards to the new normal, I think I was very lucky again because the program is an online high school. So bisag before the pandemic, naka-try na jud ko of online learning sa Stanford Allen High School. Karon kay nagamit naman ta og all these different mechanisms. So pag-abot sa new normal sa pandemic, wala kay ko na pag-uan sa mga systems na gigamit nato karon. So I'm really happy that the transition was relatively smooth for me. In terms of your other part of the question, which is about being in a school with students and teachers from outside the country, there are 2 sides of it. The first part is, yes, it was difficult at first given the whole culture shock. Grabe kay sila ka English pa ka, mas English pa kaysa ako dahil hindi kay ko kasabot sa ila, mas kay sila masturya. But apart from the language barrier, there was also a slight culture shock in the way that they talk. They're very direct and straightforward. Usahay makaingon ko na hala na yung tuto sa akong giingon, pero inganap lang di ay ilang pag-interpret sa akong pag-sulte, but it was very interesting. However, what's even greater and more important is not really the difficulty, but the blessing of being with them and being exposed to such different backgrounds, opinions, viewpoints. I can only imagine kung unsa ka challenging ang makihalubilo kanila
Apan Ikera, unsa pud ba ang imuhang gihimo nga mga paagi aron mag-excel sa imuhang academics ug extracurricular despite the challenges? It was very difficult on my first year, especially considering all of those that I mentioned, plus the whole time zone situation. For example, kung gabi sa ila, mornings ato, so it was hard for me to navigate that. But there are three very important things, and I would say the first one is time management. So I had to use different planners, bullet journals. Now I'm happy with like a more digital calendar types of situations. I list out all of my tasks, manage my time well, and prioritize the things that I have to do. And then the second tip that I really took to heart was to, again, reach out to others and be open, and not in terms of just asking for help, but also seeing how I could help other people. I loved writing and literature, so I did a bunch of stuff with the literature club. I led that club too, and many other things. So there's that, reaching out to the community. Aduna ka ba tambag, labi na sa mga estudyante nga susama nimo? Be grateful for what you have. I know I've said that probably a million times at this point, but I think that sense of gratefulness is going to keep you going no matter what happens, because a lot of things have been taken away from us, whether that's opportunities or the ability to see our friends, activities. Maybe you want to compete in a tournament outside your city or the country, and you're not able to do that because of the pandemic. There are so many things that we lost during this time, but I think it's very debilitating and paralyzing to focus on that. And I think what is very helpful is to focus on what we do have instead of what we don't have. And what we have is the fact that our families are with us, our family members are with us, we are healthy, we have a computer or whatever device we're using to go to school. Like, we still have that, and it's important to focus on that. I know that's easier said than done, but I think if both the parents and the families can model that, and the kids can imitate that, and everyone's just grateful for each other in the house, then we can view this situation in a more positive light and keep going. Daghang salamat Ikera sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, and congratulations sa imong kadaugan. Yes, thank you so much for taking the time to speak with me, and I hope you have a great rest of your day. Thank you. Mga kapuso, relax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. May butag mga kapuso, welcome to Biz Talk this morning. Atong makachikahan pagbalik ang creative director, comedian ug lead actor sa award-winning family sitcom na Pepito Manaloto. Naila nato siya isip bitoy, kaya naman mga kapuso, let's all welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV, Sir Michael V. May buntag Sir Bitoy, ug welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayong buntag, especially sa lahat ng mga nanonood ngayon dito sa Mindanao. Hello sa inyo. It's nice to be back. We are so happy and looking forward sa kwentuhan natin ngayong umaga. Hindi na mahalatang happy ka. Nakita mo naman sa background mo. Walang ka-happy. Ang lungkot-lungkot ng kulay mo. Oo naman, masyado ko pong pinagandaan ng interview natin ngayong umaga. Sana po hindi masyadong halata, Sir Bitoy. But syempre, matagal na po kayong nagbibigay talaga ng saya sa ating mga kapuso all over the country through Pepito Manaloto. How do you feel, Sir Bitoy, na sobrang ang layo na po ng inabot ng Pepito Manaloto? Ay nako, nakaka-proud kasi pangarap ko talaga to noon pa eh. Big fan ako ng John and Marcia, and I was kinda hoping to be involved in something like that in the future when I was a kid. Ngayon parang eto na, nangyari na, and kahit alam naman ng lahat na mas matagal ang run na ginawa ng John and Marcia sa Philippine television. I'm happy na kahit papano nandito na kami naka 10 years, mahigit 11 years na actually. So parang thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa Pepito Manaloto. Sir Bitoy, nasabi mo na nga na 11 years na kayo. Do you still remember your very first episode? Ay, hindi ko makakalimutan yun kasi hinabol ako ng baka. Oh. Ano po yung kwento ng baka? Hinabol ako ng baka. Hindi ako sure, baka lang. Pero hindi, joke. Pero habang nag-shoot talaga kami, yung location, hindi makalimutan dahil ang hirap ng shoot namin, mainit. Yung itsura namin, naka-makeup kami. Halos 50% ng katawan namin naka-makeup, naka-prosthetic teeth kami, wig and all. At saka it's a labor of love talaga. Lahat ng mga tao sa
cast and crew, sa buong production. Talagang kinarir talaga eh. It was shot as a full-length movie. Ano siya, 2-hour na movie, and it was divided into 4 episodes. Yun yung naging objective nung nung pilot episode na yun. Kaya talaga hindi ko makakalimutan. Parang first time yatang ginawa ng isang TV show yun dito sa local scene. Sobrang a lot of work was really placed dito sa Pepito Manaloto. But when the story started back in 2010, Sir Bitoy, ano ba yung mga pagbabago sa persona ni Pepito noon at ngayon? Oh, I think yung isang admirable na pagkatao ni Pepito is yung staying to his roots eh. Yun ang actually wala masyadong nabago. Kahit nagbabago yung times, yung values niya nandoon pa rin kasama nung pamilya niya. He's very, very consistent and yet flexible at the same time. Kung ano yung mga nauuso, itatry niya, pero hindi nawawala yung pagiging pusong masa niya at saka yung pagiging pagiging mapagmahal sa kapwa, sa pamilya, at saka yung paniniwala sa Diyos. Yun ang palaging ini-instill nitong show na to in every episode. Pepito Manaloto, ang unang kwento. Since ginawa namin yung Pepito kwento-kwento na parang ito yung epilogue nung book 2 eh. Gagawa kami ng panibagong book, pero before that, gusto naming ma-explore din sana yung naging buhay ni Pepito at ni Elsa bago sila naging adults, kung saan nila nakuha yung mga values nila sa buhay, kung ano yung pinagdaanan nila. So itong Pepito Manaloto, unang kwento, ito yung kwento ni Pepito at ni Elsa nung mga bata pa sila. I'm sure the show is going to be phenomenal at excited na po ang lahat ng nandito sa Mindanao na panoorin ang Pepito Manaloto. So ano po ang mensahe nyo sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao, and please invite them at the same time na abangan ang Pepito Manaloto. Thank you, attorney. At thank you sa lahat ng mga nanood ngayon, sa lahat ng mga nakinig din ngayon, at sa lahat ng manonood pa nito online. Maraming salamat sa pagsuporta sa Pepito Manaloto all throughout these years. Kayo talaga yung naging sandigan namin sa paggawa ng mga quality episodes, at yung mga future episodes na gagawin namin, kayo rin ang paglalaanan namin. So maraming salamat sa inyong lahat. Dagan kayong salamat, Sir Bitoy. Ang dami mong napasaya ngayong umaga. Thank you so much. And that was Sir Bitoy, mga kapuso. Tutok lang mo kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning makisayod kita kung unsa kining resin art nga nauso karong quarantine. Kauban nato karong buntaga ang resin artist from Davao City nga si OGD Fabria. Good morning, OGD. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Good morning, attorney. Okay kayo. Thank you sa pag-welcome po. Thank you sab kaayo sa pag-accept sa among invitation, OGD. But syempre alang sa kasayuran sa atong mga kapuso viewers nga nananaw kanato karon, unsa ba kining resin art? Bali, ang resin art kay kuan na siya, chemical pod siya na pwede ka makapreserve og mga butang na kung gusto, unsay mong gusto na i-preserve. Like pwede siya mga flowers, pero dapat dried jud siya. Kay kanang bawal siya og moisture manggod ang resin art. Unsa pud ka nagka-idea aning resin art? Kay sugod atong pandemic kay lockdown man jud ta, so wala tay mabuhat. So nagtanaw-tanaw lang ko mga video sa YouTube niya. Moto na kaisip lang ko na nice lagi siya ikuan kay ma-preserve nimo imong mga memories. Yun ana siya, nice kaayo siya. Curious sab kaayo mi kung unsa ba ni siya kakuti buhaton og pila sab ka oras ang imong ginagahin alang niini. Medyo kuti jud siya, samot na kanang gagmay gud kayo, samot na mga pendant, mga earrings. Muna siya ang kuti. Kay gagmay man kayo siya ng mga piece. Balik kong maghimo ko mga 1 hour. Tapos biyaan lang magud siya kay para muuga siya ay mag-pure siya. Nya mga after 7 hours pwede na nimo siya ibalikan, i-check nimo kung okay na ba or depende sa reason kay naman ko siya slow curing o fast curing. Ang fast curing mo na siya ang mga 12 hours kay gahi na siya.
Inya ang slow kay maabtan og mga 2 days. Unsa-unsa sab na mga design ang imo ng mga nabuhat? Mostly mga with flowers jud siya kay daghan man gud ganhag flowers sa niya. Mostly customized po ang resin art. Kay hilig man gud kay kog flowers niya. Mo to ganahan ko kay maka-preserve kog mga flowers, mga gwapa kay kuan pa siya ang color kung dili pa paghatag sa ako na dili pa laya ma-preserve na ko ang color inya i-dry pa magud na ako na siya. Balikan ko lang OJD no kasi we're talking here about art. We're curious also and we want to know kung paunsa ba nagsugod ang imuhang passion for the art o kinsa ba ang nag-influence sa imuha na sugdan pod ang resin art. And sa art na jud ko kay pero ay elementary ko naga-join tong mga art workshop sa akong tito kay artist man to siya. Dili ko kabalo mo drawing pero kanang kuan jud kay kanang murag ako ang heart jud ba kay murag gusto jud ko na maging artist god. Mo to tong last year lang na lockdown murag na-explore na ko ang resin world niya last January lang ko naka-decide na mag-start jud og business. And speaking of business, paunsa nakatabang ang imuhang art business karong panahon sa pandemya? Dako po siya tabang attorney kay kuan man siya kanang naapod ko yung income pod god niya makabayad pod ba akong bills. Lastly, unsa pod ang imuhang matambag sa atong mga kapuso viewers na gusto pod magsugod og sarili nilang mga negosyo? Ano lang jud kung unsay mo heart desire, mao jud na ang among passion, ipadayon lang jud na ninyo kung kanang like gusto mo maging artist anya. Pag-try lang mo na i-pursue ninyo inyong hilig antud sa ma-business ninyo ug masikat na ka malay mo daghan na kag kuan, daghan maka-discover sa imong mga pieces anya. Kuan lang jud, patience lang jud og trial and error lang og dapat passionate pud ka sa imong mga ginabuhat. Ug karon mga kapuso, mao na niyang atong ginahulat kay ipakita sa ato ni OJD kung unsa pagbuhat aning resin art. Hi mga kapuso, mayong buntag. Karon ipakita nako sa inyo ang process sa pagbuhat sa resin art. Before ta mag-start sa atong resin art basic tutorial, kailangan nato magsuot aning PPE. Respirator mask to protect our health kay ang epoxy resin is chemical and gloves to protect our skin. Naay 2 parts ang epoxy resin, part A and part B. Ibutang nato una ang part A and then part B. Then i-mix niyo siya for 2 minutes and then rest for 5 minutes para mawala ang mga bubbles. After 5 minutes, pwede na ninyo siya ibutang sa inyong piece. Like for example, kining ako phone case man so dapat maghinahinay lang jud tagbutang kay para dili siya mag-leak sa kilid. Ug karon ipakita nako sa inyo ang resulta sa atong gihimo na resin art. Muna ni karon ang atong phone case. Baka na siya. Wow, ang ganda naman. Thank you so much OJD syempre for making time para sa mua diri sa At Home with GMA Regional TV. Tay, wala damhan ni OJD Fabria nga ang iyahang hilig sa art kay makatabang kaniya karong pandemya kay nahimo niya kining panginabuhian. Samtang Attorney Resi, makasana all gayud kita sa educational achievement nga nakabot ni Ikera Olandeska nga taga Cagayan de Oro City. Sanglit Hakod Awards gayud siya sa iyahang pagtungha sa online program sa usa ka university sa Amerika. Ang hinaut sab ni kapuso comedy genius Michael V nga padayon natong suportahan ang Pepito Manaloto ang unang kwento kung di aduna na sila kauban nga mga bag-ong bida. Mga kapuso, tara inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Dr. Ruplin nga if you have a dream, don't just sit there. Gather courage to believe that you can succeed and leave no stone unturned to make it a reality. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe.
sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Eat more mga kapusog, stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.